Hindi nasampal ang virus kaya vaccine na lang ba talaga ang pag-asa? Kaugnay ng COVID-19, Pilipinas ang may pinakamahabang lockdown na naitala sa buong mundo. At ang nasampal nito, walang iba, kundi ang ating ekonomiya. Pero tanungin nga natin, sa kabila ng mahabang lockdown, bakit tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng COVID cases sa Pilipinas? Paulit-ulit na pahayag ng gobyerno, vaccine ang solusyon. Gaano to kasigurado? Ang vaccine ang nagte-train sa ating katawan para makilala ng virus. Kung may vaccine, hindi na natin kailangang magkasakit pa para mag-develop ng immunity. Sa kasalukuyan, maraming iba't ibang vaccines ang dinedevelop ngayon sa buong mundo. Pero, ang lahat ng ito ay nasa research at clinic trials pa lamang. Ilan sa mga sumusunod ang frontrunners pagdating sa pagde-develop ng vaccine. Oxford Vaccine sa United Kingdom. Sila ang nagde-develop ng adenoviral vector vaccine. Nandyan din ang Moderna vaccine sa US. Sila naman ang nagde-develop ng RNA vaccine. And lastly, ang different inactivated vaccines mula naman sa China. Umaasa tayong magkakaroon na ng vaccine within 2 years. Pero mukhang suntok sa buwan pa ito. Historically, ang isang bakuna ay dinedevelop ng humigit kumulang 10 taon. Sa katunayan, marami pa ring viruses, gaya ng HIV at SARS, ang wala pa ring vaccines. Naghihintay tayo ng bakuna, pero gaya ng marami pa mga bagay, may mga matinding hamon pa rin ito. Una, kailangang mapatunayan na ang bakuna ay talagang gumagana at magdudulot ng mabisa at matagalang immunity. Ikalawa, intense at masusi dapat ang pag-develop ng vaccine, lalo't kailangan ito ng buong mundo. Pangatlo, distribution. Kailangang isaalang-alang at planuhin mabuti kung paano ang mga ito'y ma-distribute internationally. Maliban pa rito, may kompetisyon ang mga bansa pagdating sa global distribution. Dito sa Pilipinas, problema ang access ng lahat sa bakuna at kung paano ito maipadadala sa lahat ng sulok ng bansa. So, bakuna lang ba talaga ang solusyon? Hindi. We hope for the best, oo. Pero plan for the worst din dapat. Nakita naman natin sa Vietnam, Thailand, Taiwan, New Zealand at iba pang mga bansa na nagawa naman nilang labanan ng virus nang walang vaccine. Habang naghihintay ng bakuna, kailangan magkaroon ng public health interventions. Ibig sabihin, kailangan palakasin pa rin ang ating healthcare system at ang kakayahan nitong mag-test, trace at isolate. Kaya rin naman kailangan ng mass testing, contact tracing at mas maraming quarantine facilities. Ito ang mga tried and tested na paraan para malabanan ng virus dahil wala namang nakakaalam kung kailan darating ang vaccine. Kung wala mga ito, maaaring mas tumagal pa ang lockdown sa Pilipinas. At kung mas tumagal pa, yari ang pambansang ekonomiya na direktang nakakaapekto sa ating personal na kabuhayan. Kaya tuloy-tuloy ang panawagan, magkaroon ng mass testing upang tuluyang makaahon ang ekonomiya mula sa pagkalugmok nito.